Para naman sa ating good news ngayong araw, IFM Kanta Tour nagbigay saya at papremyo sa mga residente ng Barangay Bunuan Guset, Dagupan City. Para sa detalye ng ating good news, makakasama natin Idol Maya. Punong-puno ng kasiyahan, kantahan at papremyo ang naging tagpo sa Barangay Bunuan Guset, Sitio Bagong Baryo ng ganapin ng 104.7 IFM Dagupan at Unique Toothpaste ang makulay at masayang IFM Kanta Tour. Nag-umapaw ang hiyawan at palakpakan ng mga residente habang sinasabayan ang bawat birit ng mga kalahok sa videoke singing contest. Sa 5 magagaling na kalahok, si Marvin Muñoz ang tinanghal na kampyon matapos ang kanyang kahanga-hangang bersyon ng kantang Tagpuan. Bukod sa mainit na palakpakan, naiuwi rin niya ang cash prize, grocery pack at Unique Toothpaste gift pack. Hindi naman umuwing luhaan ang ibang kalahok na sina Joshua Manzano at Jonathan Manzano dahil sila ay nabigyan ng papremyo bilang pagkilala sa kanilang husay sa pagkanta. Bukod sa contest, nagbigay rin ng mainit na lugaw at pandesal para sa lahat ng dumalo ang Maria Corina Canoy Feeding Program, isang simpleng alay ng pagmamalasakit para sa komunidad. Hindi rin nagpahuli ang kilalang segment na ayuda ni Idol Raffle Draw na namahagi ng cash prizes. Kaya naman, tuloy-tuloy lang ang pakikinig sa 104.7 IFM Dagupan dahil marami pa kaming sorpresa, events at promos na hatid para sa inyo mga idol. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.